Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magandang oras po sa inyo mga kadulang. Tayo po ay nandito ngayon sa Tili Tinwang Falls, dito sa Barangay Cardis. Kasama ko si Katravel Bro. Tumang kami sa bayan ng San Gabriel sapagkat mas malapit po ang daan papunta po rito sa waterfalls. Kasi dito sa may Bagulin, medyo malayo po yung lalakarin. Pag tayo po ay dadaan po dyan, aakyat ng Barangay Cardis. Pero ito pong sakop po ng waterfalls, sabi po nila Barangay Cardis na po yan. Okay, dito po sa akin kinatatayuan, bayan daw po ng San Gabriel. Sabi po ng mga nakakausap po natin noong mga nakaraan. Okay, tara at pasyalan natin ito pong waterfalls. Mula po dito ay naririnig po natin ang lagaslas po ng tubig. Yan, gandang pakinggan. Tara. Okay, lapitan po natin. Hop. Yan, maglalakad po tayo papunta po ng waterfalls. Yan. O, dahan-dahan, mahirap nang mahulog. Yan, meron po ito, hanging bridge. Pero dati-rati po nung unang punta ko po rito, ang nakalagay lamang po dito kable, hindi pa po nagagawa noon. Mga nasa pang-5 o pang-4 na punta ko na po rito. Okay, yun. Ganda oh. Nandun na pala si Katravel. Yun siya oh. Kita nyo, handa nang lumangoy. Okay. Ay, nakapantulog pa yata. Bro, nakapantulog ka pa yata. Nakapantulog ka pa. Lalangoy ka na. Nakapula siya. Kitang-kita siya, nakapula. Oh. Okay. Ayun, daan po tayo sa may hanging bridge. Ito ang waterfalls. Maya-maya, dadalawin po natin si Tatay Bruno. Medyo matagal-tagal na rin kami hindi nagkita. Yan. Kami ni Katravel Bro ang nauna uli dito. Walang katao-tao. Ang linaw ng tubig oh. O, kita nyo. Yan. Pero mamaya panoorin po ninyo ang aking mga videos. May drone shot po tayo para mas makita po nating maigi ito pong pinagmamalaki po ng bayan ng Bagulin. Okay, pero sa banda rito, yan, may mga naglalakihang bato. Linaw ng tubig. Salamat sa Diyos at nakisama ang panahon. Hindi mainit, medyo makulimlim. Tamang-tama lang, napakagandang mag-video pag ganito po na medyo makulimlim. So, kita nyo, linaw oh. Kitang-kita yung ilalim ng tubig oh. Pero malalim yan. May malaking bato sa gitna. Ito talaga yung magandang swimming pool, Okay, baba po tayo. Okay, nasa hanging bridge po tayo, Mamaya bababa tayo diyan sa mismong butas na yan. Oh. Okay. Tutok natin. Yan. Tubig galing doon. Doon sa may yan, sa mga naglalaking bato na yan, sa gubat na yan. Oh. And then bababa. Papasok po dyan, aagos. Tapos, diretso po siya doon, pababa. Kasi dito haharangan
Kaya isa lamang po yung daluyan ng tubig. Baba tayo sa mismong waterfalls. Oh. Ito. Hop. Medyo nangangatog pa tong tuhod ko. Sa lakad namin. Medyo matarik po kasi. Pero papapanood nyo rin po mamaya, no? Yung pong dinaanan po namin. Baba tayo. Ay, napakalinaw ng tubig. Yan. Ito. Ito. Sige, lakad pa tayo. Ang ganda ng ano, ng rock formation, no? Ang galing ng kalikasan. Diba? Yun. Okay ba? Okay ba, bro? Okay, ganda. Ganda daw. Na. Oo. Tayo. Ang lamig ng tubig, oh. Okay. Yun. Okay, para makita nyo pong maigi. Ito pong kapaligiran po dito sa Tinuang Waterfalls. Panoorin po itong ating video. Ay, Ang malapay. ang sarap. Wan. Ay, Ay, natang. Diyan na Diyo. Oh, dapat. Tatang! Ano ni Toto? May kami nagpasyar. May karagdi kasi tani. Nagwapo lang tayo niya. Gwapo. Gwapo pa lang. Pasdal. Wan, natang. So, tisidan tayo kasi ay. Ah, so, dadahin na lukmag. Jay ko, pag isulakan niya tayo. Tilaton tayo. Ah, so. Wan. Ito duman tatang to. Kamat-kamatan ta. Nagluto kami kini tatang. Ano? Hangga di ko hangga di jay mangukop ta sa akin tiya. Ay, agad. Kami. Siya na maday kakase.
Luto kami. Mga lakaan man tipag ko tayo. Dito yung ko pamatang. Agad ka. Ano yun? Unti silangan. Hindi, kawal-walang, di alam. Oh, isang dia ada awan tinggal lah. Kamu kena tengok tinggal itu setelah makinnya kena karapat kamu. Apa yang itu sih menyala nyo kang? Ada itu ada berulang lah kita Oh, may ito. Oh. Kan dia sinyal lah, kung muka. Dati kita jalan dari kapal. Ada angin. Terus juga tinggal na orang itu apa. Yung ano di mga tinggal pakutan oh, gatangin na to. Ay, kasi ito sinyal na. Sampai kita kan tinggal dah. Apa swerte na swerte. Ano, swerte. Sinyal na. Ay, ba't bata na dyan sinyal na? Swerte tada sinyal na, swerte. Datoy. Awas sinyal na. Ang swerte. Akan ka swerte. Pangan swerte na tayo. Ang swerte di mangan. Swerte di mangan. Okay. Ini. Makawat sa mo ta, makawat. Nya Sa bawan tayo. dito yan. Agi kami nga amo akong kuan dito to. Dito inhit tan labis dalam dito. Susunugin natin yung maliliit na balahibo. Yan. Balik style na na. Ito style na. Ayun. Iba po yung kanyang style. Yung sa akin, sa puwet. Sa kanya sa likod. At least may natutunan tayo. Okay. Yakay. Ito kanal yan. Yung patok mo dito. Gabi ko gamit ng nalain din ng party babae. Masiseparate yung ano niya, yung ribs niya sa ay ano, yung leeg. Yun. Sasabawan po natin tong manok. Tinola na po tong ano. Lulutuin po nating pananghalian. Yun, mantika. Yan. Ay, meron ba tayo nagbatayam? Ba mga temporary. Ilagay na po natin yung luya at bawang. Yan. Okay ba natin? Okay. Yan. Kakanin na po ng manok. Igisa lamang po natin para matanggal po yung lansa. Gutom ka na bro. Gutom na yata si Katraban bro. Yung aking videographer ngayon. Okay. Oh. Agad ko muna na. Digo to lang, digo. Okay. Isang tiba sa'yo. Yun. Thank you. Tubig. Madali lang maluto to kasi ano eh. Medyo bata-bata pa tong manok. Yan. May sapay lang, may sapay. Siniga. Sarap ng ulam ni Katrabon bro.
Gutom ka na, bro. Gutom na. Ito na. Gutom na daw siya. Gusto mo nang maligo? Nakapangbihis na. Ayan. Umakyat kami ni Ka-Travel bro dito sa sa Barangay Cardis para tignan po yung Tili Tinuang Falls. Okay, si Tatay Bruno po yung kasama ko. Ayan, sa yung anak niya. Okay. Tatakluban. Sarap tinolang manok. Ayan. Okay. Okay. Para masarap, kailangan masaya sa pagluluto. Sige, hintayin natin siguro mga 30 minutes lang to, kaya yung mga 15 minutes. Lalagyan natin ng sayote. And then, teka, asin. Kalimutan ko yung asin. Kahit sayaw tayo ng sayaw ng kung walang asin, di masarap. Si Salt Bay. Okay na yan. Ang mga hagis yung takip ha. Okay. Kaya, tikman natin. Kung tama. Okay. Sayote. Yun, lalaki ng hiwa. Sagagaysa tayo ito yan. Okay. Sa akin, kay Tata Bruno, kay Ka-Travel bro. Bro, mas malaki sa'yo. Anong gutom ka no? Sige. Lalaki ng hiwa. Yun. Ba talaga tong plantitos Ka-Travel ka plantitos. Ay talaga takbul. Oh, luto na. Okay. Oras na para kumain. At kami po'y maliligo sa Tili Tinuang Falls. Oh, sarap. Yan. May tayo nagpasya, nagkisidata pa iti manok. Karito po yung buhay nila dito sa Barangay Cardis. Malayo sa palengke. Yun kita nyo naman, ulam po namin. Native na manok. Talaga organic. Okay? Kita nyo nandyan lang sa kanilang paligid. Natural po yung kanilang kinakain. Kaya napakasarap po nitong pang-ulam po namin ngayon. Pananghalian. Bakit sayote matamis? Pati yung sayote. Sabi ni Brother Toto. Okay? Gaman na kanyayo. Tatanga. Ling, gaman na kunay. Gaman kami. Yan. Yan. Pag pupunta kayo dito sa Tili Tinuang Falls, hanapin nyo lang Tatay Bruno. Yan, Tatay Bruno. Gwapo niya, gwapo. Nagwapo nga siya. Oh, okay, mga kabibay. Ano ba di kadwami nga? Namut kaya tibaka. Bro. Namut kaya tibaka. Nunudos nga bet. Ang pag nagadumanok niya. Pauwi na kami. Yun. Ayos. Solo namin ang ang Tili Tinuang Waterfalls. Kami lang yung tao. Solo.
Kasi ka-travel ayaw niyang ano, muwi. Ayos. Nakuha lang yun. Yeah. Takot na yun ang baguhin. Pero mas maganda. Nag-a-adlib si ka-travel. Sige. Yun. Okay, gusto ko lang pakita yung akyatin namin. Teka. Yeah. Ha! Halaman sa taas. Kaya pa bro. Ayan, halaman sa taas. Yan. Oh. Ano kasi, gulang. Sige. Nako. Siguro yung kapag yung mga ibang vlogger bro na ano na medyo nag-iinarte sising-sisidi sa paglalakad dito. Hindi kaya. So, kailangan matibay yung paa mo. Oo. Patibay yung pa. Saka ano, Matibay din. manood lang kayo sa vlog namin. Sige. Kaya pa. Yan. Oo, Rico. Kaya. Kaya pa. Kaya pa. Bigang kalabaw. Kaya yan para masulit yung inulam natin na ano, native na manok. Inulan ng manok. Ito na una agad eh. Ito na kagad. Oh. Naitaon na umambon kaya medyo madulas. Okay. Sige, akyat pa. Ito yung papaya nila, dang bunga. Saan? Ayun, nandun. Ayun, papaya. Gusto mong mag-uwi. Ay, di na tayo makauwi. Yan. Libre yan. Libre nga, papabuhat kayo sa sako. Sa sako daw. Ay. Dati susi. Pusa. Dito to. Hello, sir. Ano ng manok? Ano? Kain kayo Oo. Abay, malo kayo nagbuja balay? Nya. Ay, malo kayo balay? Buwan manang. Okay. Hindi mo makareply. Aya. Oo. So nga kasi ay. Nagpartiti chicken. Nawan load ko. Tatang Bruno. Ito ba ang ginala ka? Ah. Manok yung mga So nga ni. Nada-text ni manang sosi ko. Okay. Nawahan sa reply yan. Ito yung bag niya. Tangadan Paul City. Okay, pakita mo yung bag. Ano? Bubuhatin niya yun hanggang doon sa ano. Baba? Tumaba doon sa pinuntahan natin. Doon kita Tatay Bruno. Ilang kilo kaya yan? iwan, mga 15 kilo yata. 15. Tramline na 15 ito kilos. na. Yung gano'n, di ba ba? Uy, sabi siya, ginutun dyan yung kuma. Okay. Tramline na. Sige. Anang Jose, maraming salamat. Ay, maraming salamat din, sir. Okay. Thank you po. Allah. Okay. Kumay kayo tumalin. Oh, may kami tumanan. Thank you po magkamalin ko. Yun, oo. Hindi lang kami nagpangabot. Wala kasi akong load. Okay. Hindi na. Okay. Salamat din ano kay Tatay Bruno, sa kapatid mo, pamilya sa Tornino. Maraming salamat. Okay, sige, kasama ko po si Ka-Travel Bro. Nakanog. Nabanog. Maraming salamat. Okay, Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.